Magandang araw sa inyo lahat mga guys. Dito na naman ako ngayon. Nagbabalik. So pagpasensya na kasi medyo hinihingil ako. Ang taas ng inakyat namin. Grabe. Bali i-check lang na mag-check kami ng itong VESDA. Bakit wala siyang power? Yes. Okay. Ito yung exhaust niya. Ito yung air niya. Smoke detector. Pipe. Smoke detector to go. Bakit wala siyang ka-interface? Interface sa fire alarm panel. Tsaka nagpunta dito. Input. Ito. Action. Ang klase na ito. Dari sa boldoan. Siya. Ito. Guys, ito yung sa loob ng... Sa ilalim meron pa yan. Ha? Sa ilalim meron. Wala. Yung nakalagay. Model number na to. Yung model number. Ito yung laman ng VESDA. Control panel ng VESDA. Bali, ito yung power supply niya. Ipalit tayo yung power supply. Kaso nga lang, naka-isolate siya. Hindi siya nakakodik ang AC supply source. May backup battery naman tayo dyan. Yan. Yan lang naman. Bali itong conduit. Anong laman ng conduit na to? Okay. May dalawang module tayo. Naka-interface siya sa fire alarm. Tsaka may beam detector niya. Mali. Kailangan may Pepsi ito. Kailangan Pepsi. Pepsi. Sa taas. Hindi, mas malamig pa nga sa taas eh. Mas malamig pa sa taas. Ang mahirap lang pagbaba. Sakit sa katawan. Ang batang binuksan. Sikutin mo. Detector. Overboard. Ito. Close-up natin ito. Close-up natin. Sisilipin mo kung okay yung pan. Yung blower. Naka-screw dun sa loob, sa likod. Yung detector.
Saka na yan. Naka-screw. Buo pala ito. Ito naka-screw. Saka na yan. Well, kusa mo na lang bago. Bago na lang. Ano kasi ito, pro lang ito. Oh. Ito power. Saan yung power dito? Dito galing yan. Nasaan nakalagay? Ito? Power supply. Ito? Wala yan, galing dito sa power supply. Meron pero may pumapasok. Wala. Ito guys yung addressable dual module siya. Input output. Dito shield yan siya. Yan ang bearing. Ito yung termination. C1, C2, D1, negative, positive. D2, D1, D2, C1, C2, negative, positive. Ito mo, pahingin yung tubig. Ha? Tubig. Hindi na, punta ka dito. Mag-prepare na siya ng tubig. Uy. Ay, spin. Engineer! Oo, nakita namin. Ayan guys, yung laman ng VESDA panel. Uy, hindi pa. Kaso nga lang, ha? Guys, ang hirap kumita ng pera dito. Talagang nasa dito pre. Nasa ano kami? Nasa pang-anim na floor. Balik namin. Yan yung loob ng VESDA. Ito yung section dalawa. Ito yung VESDA pipe. Ano to? Saan to? Dito sa una o dito sa pangalawa? Term or experience? Hindi ko alam. Alam mo na yun. Okay. VESDA. Tingin ko okay pa to eh. Kaso nga lang. Google mo. Ha? Google mo. Kaso nga lang. Ba't pagtsatsagaan natin to? Hindi na lang. Sabihin na lang sira. Kasi kaya ako nakapatay eh. Sira. Dito Sa yan? loob yan. Sa loob. Meron na pala. Meron pala. Nagsobra. Ganyan eh. Hindi ko alam. Mayroon na yun. Kaya ang VESDA. Isa na guys. Talagang hinihinga kami dito kasi taas lang inakyat namin. Walang hangin. Nasa loob kami ng kuiba. Yun yung paligid namin. Yan. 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 Pakita ko lang sa inyo kung paano ang sit up niya. Ayan yung sit up.
power supply. Ba't hindi ba't nakapatay itong ano na to? Nakapatay siya guys. So hindi na lang namin bubuhayin yan. Extra disc yan. Extra disc power supply. Sige pre. Sige. Ito na ako eh. Bye.